Isang 11 taong gulang na mag-aaral ang nasawi matapos malunod habang nagkakasiyahan kasama ang pamilya sa Lingayen Beach noong Enero 1. Ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, naliligo ang biktima at ang kanyang 13 taong gulang na kapatid sa dagat habang binabantayan ng kanilang tiyuhin. Tinangay umano ng malakas na agos ang dalawa patungo sa malalim na bahagi ng tubig. Sinubukan pang isalba ng tiyuhin ang mga pamangkin, ngunit nabigo siyang makita ang mas nakababatang biktima. Agad namang rumisponde ang mga tauhan ng Local Disaster Risk Reduction and Management Office at isinugod sa ospital ang bata, ngunit idineklarang dead on arrival. Ito na ang ikalawang insidente ng pagkalunod sa Lingayen Beach nitong kasagsagan ng pagdiriwang ng bagong taon. Dahil dito, muling nagpaalala ang mga otoridad sa publiko na mag-ingat at sumunod sa mga safety guidelines upang maiwasan ang ganitong trahedya. IFM News. IFM News. IFM News.